Songs and Carols Projection Show, tampok sa San Fernando City, Pampanga. Tungayan sa report. Pang world-class Christmas experience ang tampok sa ilang establishmento sa San Fernando City, Pampanga. #Christmas Feels sa projection show ng gusali na ito. Okay po siya. Since bago pa lang po ako dito sa Pampanga, so nakaka-enjoy po siya. Nag-enjoy po ako. Bukod sa malaking display, pwede ring umindak at makiduet sa paboritong Christmas carols. Si Karen Alfonso, first time ipasyal ang kanyang baby mula nang magkapandemya. Kasi po after ilang years, ngayon lang siya nakalabas ulit eh. Kasi pwede na yung mga bata ngayon. Batay sa inilabas na Executive Order No. 22, pwede nang lumabas sa mga bata sa mga alfresco dining o park sa probinsya, basta't kasama ang mga magulang at sumusunod sa mga health and safety protocol. Maaring matunghayan ang Songs and Carols display mula alas 7 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi tuwing Sabado at Linggo. Marjorie Padua, Balitang Amianan.